that matter with these simple steps. Rescan your Digi boxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Ang buhay natin sa araw-araw may kanya-kanyang aw. Minsan, dala ng edad. Agoy! Kahit bagito, hindi exempted dyan. Basta't nagbabanat ng buto, panigurado. Kahit nga kung panat ang buto sa araw-araw ng pagmamaneho, rain or shine, sa tindi ng traffic, buti na lang pagdating sa bahay. Nandyan si Commander. Unang hagod pa lang, nanunuot na ang init at lamig. Dama agad ang ginawa. Yung tipong instant pero long-lasting. Nakakawala ng pagod. At ang bango pa, in fairness. Yung sakit ng katawan, normal lang yan sa ating kumakain ng sagan. Kaya nga may pau. Kaya go lang ng go, bro! Dahil walang aw sa pau. Sumasakit ang katawan, kumikirot pa ang iyong tiyan. Ang mabisang palaban ay Pauliniment. Sa arthritis at rheuma, sa muscle ache at marami pa, lahat ng yan ay mawawala sa Pauliniment. Pauliniment, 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 Pauliniment. Pau, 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 pau. Walang aw sa pau. Pare, madalas ka bang pagod dahil sa trabaho? Baka naman wala ka ng oras para sa labing-labing kay misis. Bakit di mo subukan ang Toro Capsule? Ito ay natural. May pinagsamang bitamina, mineral at herbal. Aprobado ng FDA. Hindi masakit sa ulo. Walang pamumula ng mata. At ang Toro Capsule ay pampatagal at pampalakas. Toro Capsule, tagal at lakas na di umatras. Magandang araw sa ating lahat at heto na naman kami nagbabalik para sa usapang Aldrich. Ngayong araw na ito, pag-uusapan natin about pain, about stress, and about sexual health. Makakasama natin ngayong araw na to ang doktor ng bayan, si Dr. Jose Ursua. Magandang araw po sa kanila. Salamat ulit sa inyo po. Usapang Aldrich, thanks for having me. Nandito tayo ngayon para sikaping masagot ang mga katanungan sa hinanda nyo pong mga balitaktakan o pag-uusapan natin sa araw na to. At again, thanks for having me. Salamat po. Usapang Aldrich. Yes, sa araw na to sa usapang Aldrich, pag-uusapan natin kalusugan, about pain, about stress, and usapang relasyon, mag-asawa. So unang punto ng ating programa ay pag-uusapan natin ang pain. Ito ay hatid sa inyo ng Aldrich Pau Liniment, di pambansang liniment na may sikap mo extract. Ang Pau Liniment ay ang pambansang liniment. Ito ay hindi basta liniment lang, ito ay premium at quality liniment na gawa ng Aldrich Corporation. Kaya naman, ito ay tinatawag na pambansang liniment para sa lahat ng klase ng sakit ng katawan. Body pains, muscle pains, back pains, joint pains, stiff necks, headaches, arthritism, rheumatism, insect bites, sakit sa tiyan, anti-varicose, iwas sa pasma, muscle cramps, and sprains.
At ang Pau liniment ang nag-iisang liniment na may sikap mo extract. Ano ba ang sikap mo extract? Ito ang special combination ng mga mabisang imported at local herbal plants extracts tulad ng Pau de Arco from Brazil na may anti-inflammatory, anti-pain effects na nanunuot at pinanggagalingan ng sakit ng katawan. Kaya naman, ang Pau liniment ay hindi lang basta-bastang panghaplos o home remedy para sa sakit ng katawan. Ito ay nabibilang sa drug category at aprobado ng Food and Drugs Administration. Kaya para sa sakit ng katawan, dito tayo sa quality, premium, effective at garantisado. Ipaw mo yan dahil walang aw sa Pau. Okay, Doc. Pag-uusapan natin itong pain. Kasi habang tumatanda yung isang tao, hindi niya maiiwasan yung pagkakaroon ng iba't ibang klaseng sakit sa katawan. Paano po ba yung medical term or explanation ng pain? Bakit nagkakaroon ng pain ang isang tao? In general, pain is due to or brought about by inflammation, or there's something that is swollen or swelling and as a result of injury. So ito yung pinaka-basic na principle ng pain. May injury, so magra-rush yung mga pain neurotransmitters pag depende sa process ng injury. May burning, may chemicals or may mga inciting something na mga substances. Pero in general, anything that would initiate yung mga pain neurotransmitters na magdatingan. Halimbawa, pag may swelling, swollen, may mga white blood cells and then magre-release sila ng mga pain transmitters, and then dahil sa swelling, may maiipit na ugat, yun ang resulta ng pain. Doc, Yeah. pag yung sa mga senior citizens, sa mga matatanda, Yung mga causation naman, kasi ko without looking into the microscopic or biochemical, kasi medyo Yeah. malalim talaga pag nag-biochemical explanations tayo. So anything that would be, let's say, there is an inflammation. So mga matatanda, common kasi yung wear and tear yeah, ng ating body, tama, be it from the muscle, be it from the bone, be it from the mga visceral parts, yung mga specific organs, yung mga innervations, anything that would affect, that would cause release of pain receptors. Pag matanda na kasi, wear and tear, na-mention ko, no? Common din ang mga rheuma, yung arthritis. Yes. Okay, Yung Doc. itis. Oh. The word itis is actually the word for inflammation. See? So para kung giniba away yung word na inflammation, arthritis kasi yung joint. Kung, yeah. Okay. Mm. So, ngayon kasi our listeners are may mga smart, may mga educated, professionals, may mga karaniwang tao din. Sometimes, Yes, hindi nila kasi nalalaman o hindi nila na, alam na meron na silang arthritis. Paano po ba nila yun madidetect? Ang arthritis, the fact na halimbawa, kung sa presentation, pwedeng pain per se, is already presentation of inflammation or the itis thing, no? Pain, fever, mainit, yung area, lumaki, swelling, swollen or swelling, there's swelling, inflammation, may mainit-init siya, and then namumula kung sa injury per se, ito yung basic, no? Redness, may redness, di ba? Namumula, namumula. Yes, Pero what if, pwede rin na sabihin, hindi naman namumula yung arthritis ko, pero pwedeng namamaga ba? Halimbawa, sasabihin mo, may gouty arthritis, ano yon, may mga crystals deposits, no? So magkakaroon talaga ng swelling, no? Although yun ay isa sa mga common, kahit bata, hindi lang matanda, kasi Okay. na-mention nyo po na pag matanda, syempre mas common, no? Eto, Doc, karaniwan kasing connect nila yung arthritis is namamana or nasa hereditary or nasa pamilya. May direct impact ba yun? Pwedeng naman na, pero it's really more on the activity. Lifestyle, the way you use, halimbawa, kung athlete ka, mas sore ang muscles mo, hindi ba? Because Okay. you use them paulit-ulit. Pwedeng wear and tear.
process. Pwede ring na-incite yung as a result of injury, na-injure yung muscle, na-incite yung release ng mga pain neurotransmitters. Talagang ganun kasi ang point of view. Kasi kaya natin sinasabing ganun yung explanation so that when you give treatment, you will go against those causing it. Okay. So wala sa Oo. doc sa age, kahit sino, kahit bata, or kasi pag sinabi mo arthritis, usually matatanda eh. Sa arthritis po, matatanda kasi yun ang sinabi nyo, sir, na wear and tear, arthritis in general, inflammation. Okay, maraming causation, by the way, ang arthritis. Pwedeng yung autoimmune, Yeah. yung antibody, Ayun yung antigen dalawang- reactions. Pwedeng injury per se. Basta injury ang common denominator. An injury would come from a lot. Pwedeng overuse, pwedeng na-burn, pwedeng na-expose ka sa isang injurious inciting event. Ayun, na-hurt ka. Halimbawa, ang bata, kasi bata, sabi mo, sir, naipit yung kanyang kamay lang, nakagat, nakat. Those are kind of injury, magre-result kasi sa pain. Any disruption in the normality of the anatomy also will cause pain in general. Ang pinag-uusapan natin ngayon is about pain. Kasi pag may sakit po kasi sa katawan, na-deteriorate yung quality ng life. Nung unang panahon, wala tayo yardstick to measure pain. Kasi ang pain is very subjective. Ang pain, hindi yung parang nami-measure nung unang panahon. Pero buti na lang, somebody is good enough or smart enough to have the pain scale. Halimbawa, papakitaan ka nung smiley. Kung hindi na smiley, yung emoticons. Kasi ang pain kasi parang emotion din siya. Hindi lang siya organically based. Pwedeng nasaktan ka, sir, dahil may because of your emotions, no? Pero nung Emotional pain. meron din yung pain na I'm talking about yung sir muna, yung how do you quantification from 1 to 10. Ano yung pain mo? Is it 2? Is it 3, 4 hanggang 10? Kung 10, very severe. Okay. So, we have to quantify also the pain. Ang ganda ng topic, parang pain, wow. Yung sa arthritis, Doc, meron tayong tinatawag na osteoarthritis. Osteoarthritis, at saka rheumatoid arthritis. Yung osteoarthritis, general term din yan, osteo, dahil yung osteo means bone, and then nagmumula yung pain or inflammation doon sa bone per se. Like degenerative osteoarthritis, yung vertebra mo, dala ng wear and tear, you're old already. Pero yung sinabi mo, sir, na rheumatoid, iba ring causation yun. Rheuma, pwede ring antigen-antibody reaction. Hindi ba yun siya isang autoimmune disease yung sa rheumatoid? Ano yun, Doc? It's a form of parang autoimmune disease. Pwedeng, it could be, pero pwede rin siya acquired, sir. Hindi po siya absolutely, kasi for example, sir, ang rheumatic fever is due to infections, for example, sore throat of streptococcal infection. Magbubuo kasi na antigen-antibody reaction yan. So, antigenic, immunologic ang process. So, yun ang tinatawag na parang auto kasi you hurt yourself. Autoimmune, yung ginawa mong panlaban supposedly sa isang sakit ay na-hurt yung katawan, nagkaroon ng, for example, aside from the heart, just rheumatic fever. In rheumatic fever, meron din siyang presentation ng arthritis. See? Pero hindi siya pwede ring matawag siya na infectious process or autoimmune. Nagsimula siya sa sore throat pero nag-present as arthritis. Pwede rin ang gonorrhea, syphilis, may syphilitic arthritis. Ang dami palang klase. Ang daming klase sa totoo lang. Kung bubuksan natin, a lot of pains, a lot of arthritis, rheumatism. Ano yung mga first at saka initial na mga remedies? Syempre, sa medicine kayo. As a doctor, ang talagang burden ng doctor is to know what's causing it. What's causing the inflammation. You have to stop that inflammatory process. You have to look for it
And then once pwede kang symptomatic. Binang symptomatic dahil gusto mo lang tanggalin yung nagko-cause ng pain. Halimbawa, parang ikaw, kung siya yung ex mo, siya yung nagko-cause ng pain, tatanggalin mo na sa buhay mo. So, ang doktor pwedeng ganun ang gawin. Tatanggalin niya yung nagko-cause ng pain, and then pwede rin yung, when you say symptomatic, may ibibigay siya, ilalapat siya, pwedeng physical medicine. Dito papasok yung mga, una-muna pwedeng sa immediate injury, kung bakit nagbibigay ng ice. Correct. Dahil gusto mong i-vasoconstrict, mapipigilan yung swelling. Ice will prevent swelling. Di ba, Yung mga nabugbog ka. Okay, pilay, nabugbog. Sinuntok ka. Or pero pag pilay, sir, medyo wag tayo dyan kasi magagalit yung medisina na pag napilay ka, you have to know whether this is a fracture or not. Okay. So, hindi dapat galawin. Hindi mo nagagalawin kasi magiging mali yun, sir. Kasi lalala, kung may nabali, tapos ginalaw mo, Mas lalong you lumala. added injury. You added more so, sa mga insults. nakikinig dyan o nanonood, pag napilay, huwag agad-agad galawin. Kaya aalamin muna talaga ang cause. Tapos kung na-determine mo na ang cause, then you can now freely and even more intelligently, smart approach, you can manage well. Yung mga ordinary bodily pains, Doc, muscle pain, head ache, kung ina-assume lang natin, nag-spasm. For example, ang common, sir, yung mga occupational hazards. Dahil paulit-ulit mong, ginagawa mo, sino yung mga computer, yung mga nagbubuhat, trabahador, because yung kanyang bugbog sarado. Muscle pain yun. Muscle, how do you, syempre, they relax, they are soaked in ice, or after ice, later on they are given hot compress. Kasi after that, yung hot compress naman ang reason to dilate so that magra-rush yung mga tulong. Kasi yung una, magra-rush yung mga masasama. Pero later din, ang sa ganda ng katawan natin na ginawa ng Diyos, magra-rush din yung highway. Yung highway should be bubuksan so that magra-rush yung tulong. Mahirap ipaliwanag exactly kasi maraming mga tulong yung katawan. Ang galing niya na i-heal ang sarili niya, no? So, yung mga transmitters na yon, tutulong sila. Dalawang klase ang meron sa katawan natin. Yung mga magsasabi na, oy, masakit. Kasi actually, sa totoo lang, sir, hindi masama ang makaranas ng pain. Natural, normal. Yes, kasi di ba, if you don't have pain, for example, you are burning, you will not go away from it kung walang pain process. Mababurn ka tuloy-tuloy, may injure ka, mababarbecue ka. Kaya may process talaga. May mga kakilala kasi ako na may mga arthritis at saka mga gout. Parang dependent na sila masyado sa mga gamot. Oo, mga anti-pain, mga ganun na gamot na parang minsan, 'di ba usually dapat kinukonsulta nila yung doktor, either kung masyadong mahina or masyadong malakas. Pero yung iba kasi pag gumagaling, parang ginagawa na nilang nagse-self-medication. Parang parang tak na ganun lang. Para akala mo M&M's. Parang tsokolate na lang. Ano yung magiging advice mo sa kanila? Kailangan nga alamin at saka they have to seek consult. 3 kasi ang nagmamanage ng pain or even 4. Family med, pwedeng yung pain mo orthopedic. Ay, actually, ang dami. Pwedeng dental, yung dental pain. Tapos pwede ring rehab. Depende kung anong parte. Kailangan ng rehab. Yung approach. Minsan nag-aaway yung mga doktor on how to manage. Sasabihin ng rehab, huwag kang uminom ng pain reliever. Mas sasabihin nila yung physical medicine. Dito papasok yung mga massage. Dito papasok yung mga electrotherapy. Dito papasok yung mga ilalagay ka sa hot pack. Physical medicine yon. Pero pag ortho naman, sasabihin niya operahan. So, iba-iba. Surgical siya. Sasabihin niya, paano may naipit na ugat, i-release natin. Okay. Kung ang cause, pero hindi lahat. That's why may doktor, kasi i-determine niya po talaga what's causing it. Itong mga minimal na pain, like muscle pain, headache, back pain, pwede ba ito sa mga home remedy or mga
drug category ng mga liniments, pwede ba yun doon? Pwede sir. In fact, yan nga ang tinatawag na first aid. First aid Okay. kit. Halimbawa, hindi lahat makapunta sa doktor. Siyempre, meron nga kayong first aid cabinet. Ano ba ang nasa cabinet nyo? Tanungin natin sila, ano ang nasa cabinet nyo? Meron ba yung ganyan? Yung usually may mga pangpahid? Usually naman, since time immemorial, nung unang panahon, ang sikat na pang-pain ay pahid. Kasi massage. Why? Massage itself is a touch therapy. Tingnan mo yung bata na, ito example ko po, Sir Jomar, ha? May bata na ipit yung kamay. Wala naman kaagad, hindi naman tatakbo muna yung nanay sa, titignan niya muna anong nangyari, dumudugo ba, naging blue ba, namamaga, and then anong unang gagawin ng nanay as a matter of reflex. Di ba bigla niyang ibublo? O wala nang arayan. Why? The mother's touch has Touch therapy. and then hindi lang yun, because the touch, somebody careful when they pat you in the back, the brain releases our natural opioid. Para kang nag-opium. Para kang nag-codeine. Actually, ang brain natin, may sarili po siya. Even during sex, yung orgasm, bigla akong prematurely, pumunta na ako sa sex. Kasi, Mamaya. because sex is a form of, yung orgasm, yung brain will release after orgasmic moment, that orgasmic event. Magre-release ng mga beta endorphins, yung mga magre-release ng mga nakakapagpakalma. Yung sa ano, Doc? Anti-pain. Kaya di ba yung mga tinatawag na yung may nag-away tapos meron silang makeup sex. Di ba? Kinabukasan ang ganda-ganda Yung na. sa mga liniments, Doc, ano yung mga special na or mga medically accepted ingredients na nakaka-lessen ng pain? Alam mo, nakaka-amaze kasi yung traditional na mga gamot natin, yung mga methyl salicylate, acetyl Camphor. salicylic, yung camphor, ang pagkaintindi ko, it's more on the init at Init, saka more on the smell. Okay, the They therapy. add that. Tapos ngayon, lately, may mga sili, yung capsicum o sikap mo, I don't know, extract. Okay. Parang may mga ganun kasi actually may isang, yung Nimesulide, for example, isa yan na classically iniinom na NSAID, pero dahil nga maraming doktor ang hindi naniniwala. Parang yung yung parang yung mga medicinal oil like methyl salicylate, parang hinahaluan nila ng mga traditional na mga herbs na dating ginagamit. Bakit parang hindi? combination kasi ng ang mga tao ngayon mahilig talaga sa alternative. Okay. Sabi nga ng may nakausap ako dati, merong grupo ngayon na talagang nasa Senado na or sa Congress na they are having a group and then eventually nasa law na magkakaroon talaga ng yung parang grupo sila that they will propagate or they will encourage that since ang mga tao naman mismo, because you can choose. Ang thing dito is ang tao may freedom kasing mamili. Kung ayaw niya mag-take ng oral kasi ayaw niyang mabutas ang bituka niya, kung ayaw niyang ma-allergy sa isang NSAIDs, yung mga antiprostaglandin, kung ayaw niya, syempre, ang pinaka magandang alternative, yung nasa massage. Okay. Mga healing mo healing because, touch. after all, pag binasaha mo, dual effect yun. Meron na ngang active ingredient tulad ng mga pain relievers na natural, na parang aspirin. Actually, pag sinabi mong salicylates, kasi aspirin yan, Sir Jomar. Okay. Ang talagang chemical, second year medtech ako, nung isang summer, ito yung talagang isang summer nakita ko, nag-isolate kami ng salicylic acid. And then, dun sa tanong sa bandang huli, what are the pain relievers found in the market? And then biglang lumabas yung aspirin, which is salicylic acid. And then yung mga later on, yung mga paracetamol, acetaminophen, they are the offshoot of this discovery. So hanggang alam mo, chemistry kasi yan. So bantakin mo as a second year pre-med student, alam ko na ito pala yung pinagmulan. Chemistry kasi talaga ang foundation. Kaya kung yung product mo ay may explain ng isang chemist, yung laman,
at nandun dahil alam niyo naman sinusulat naman yung mga yung ingredients o nilalaman o components, then ang doktor pwede niyang sabihin, oy, pwede yan. Kung tatanungin mo ang doktor. However, kahit hindi tanungin ang doktor, kung decide ng pasyente na palagi ko itong ginagamit, tingnan mo, hindi na nila yan aalisin Oo sa nga, Dok. kanilang medicine Kasi cabinet. yung mga karaniwang senior citizen, mga karaniwang tao, mga trabahante, pag masakit ang katawan, Yes. yun agad ang kinukuha nakabote, mga liniments. Yun yung Yes. parang top of mind nila na pag masakit yung muscles ko, masakit yung likod ko, dapat gagamit ako ng liniment. Mga oils, mga essential oils, kauso po yung mga yan kasi there are group of people also who believe in essential oils, no? Okay. Yan ito yung mga alternative. Masyado nating ina-highlight kasi talaga naman ang mga tao, kung yun ang gusto nila. Ang beauty dito kasi maraming alternative, marami ring choices. Correct. It's up to you, it's up with you kung sasabihin mong, should I ask a doctor, should I, this is just first aid thing, or shall I use this as my maintenance? Well, basta titignan nilang mabuti. Total, ano lang naman, Sir Jomar, sabi mo, ito yung mga ordinary lang naman. Correct. Kung correct, talagang kailangan kang operahan ng isang orto, di orto ka. Kung kailangan kang Doc. ma-rehab, Pag medyo severe na yung pain. depende yung causation po. Okay, depende sa level ng pain. Even ang doktor nag-aaway sa aspetong yan, let me tell you. Pwede silang, and then yung family med, pwedeng ito nga yung concept. Mas follow siya sa mga first aid lang Oo, yung subukan light. muna natin to. Parang grade yan, grade 1, grade 2, hanggang sa, but pinaka-importante, know what's going on. If you understand what's going on, and then you could explain ba't siya umepekto. And then, syempre, yung sasabihin din ng tao, gumaling po ako dyan. Kaya, pero kung minsan sasabihin nila, hindi na po ako gumaling dyan, kaya ibig sabihin, di ba, ang patalastas is, if symptoms persist, consult your doctor. Yun naman talaga palagi. Di ba, Sir Okay, Jomar? So ang programang ito, or ang usapang pain, usapang kalusugan about pain, ay hinahatid po sa atin ang PAW liniment, ang pambansang liniment na may sikap mo extract. Dahil sa PAW, walang aw sa PAW. Dad, kailan pa kayo matatapos tong pandemya ito? Masyado to kasi ako nag-aalala para sa anak natin. Bumili ka kayo ng maraming vitamin C. Miss, pabili ng vitamin C. Para sa'yo, sir? Hindi, para sa anak ko. Miss, excuse me po, pabili ng herbal capsule Para sa'yo, sir? para sa tatay ko. Frontliner po kasi siya. Pa! So, turunin yung ulam pa. Pa! Diyan ka lang. Pa! Ito na lang po muna. Salamat na. Miss, herbal capsule na by quercetin po ang bibilhin ko. Ah, alam ko yan. Eto, PDA Herbal Capsule with Quercetin. Boy, ano yung quercetin? May antiviral at immunity booster po. Bagay sa trabaho ng tatay ko. Ano ba yung trabaho ng tatay mo? Frontliner po kasi siya. Ang swerte ng tatay mo. Napaparamdam mo pa rin sa kanya ang yakap mo kahit hindi pwede. Paano niyo po nasabi? Frontliner din ako. Kaya hindi ko pwedeng lapitan yung matanda kong tatay. Yakapin niyo na rin po siya. 3 times a day. Sir, alam mo, pwede din yan sa'yo para iwas sakit, iwas virus. At sa'yo din, sir,
Para sa mga anak mo, hindi lang kasi vitamin C ang kailangan nila. PDA Herbal Capsule o Pau de Arco with quercetin with antiviral properties. With PDA Herbal Capsule, yakap 3 times a day. Everyday PDA, everyday healthy. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Pagod na ako. Kaya ko pa ba? Love, pahinga ka muna. Mamaya ulit. Iba talaga ang feeling pag ikaw ang kapiling. Pau Masahe is available in all leading drugstores and supermarkets nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Welcome back sa Usapang Aldrich. Ang pag-uusapan natin ngayon ay ang mabilis na pagtanda or aging. Ano yung real score nito? Kasama pa rin natin ang doktor ng bayan, Dr. Jose Ursua. Doc, ano yung real score? Ano yung medical explanation? Bakit tumatanda ang tao? Ang hirap naman talaga, Sir Jomar, ng mga nakaka-challenge talaga itong programang Usapang Aldrich, ano? Di ba? Oo, di ba? Kasi, pero actually, dahil natanong nyo, di siyempre I'm obliged to answer sa point of view ko as a doctor. Aging is really a part of process ng isang cells. Okay. In fact, the word was invented as apoptosis. In fact, ang blood cells natin, they die after 120 days. That's why you might as well donate them. Sperm cells are supposed to be released. Di ba? Or else, because they die, they become old. So, ang aging, hindi dapat it's really part of that's why we have birthdays, we have tumatanda talaga tayo. But somehow why do you look young? Correct. I think yun ang mas yung it's tanong. not because you delayed aging. No, yes. Especially sa mga kababaihan. Yung Talagang beauty conscious sila, kailangan Yes. hindi sila mabilis tumanda. Yun Kaya yung stress concern nila. minsan, 'di ba, yung stress ang tanda mong tignan kasi stress na stress ka. Correct. Dami mo Consumption, stress. marami kang consumption, marami kang problema, mabilis kang tumanda. Yung mga cells, pag na-stress, talagang madali silang tumanda. When you say stress, wala silang oxygen, kulang sila sa tubig, kulang sila sa mga vitamins and minerals. Kaya nga, di ba, sasabihin dapat you eat the right food, you drink the right water, yung mga mineral water. Di ba kaya nga mas mahal yung mineral water kaysa distilled water? Kasi useless yung distilled water. Actually, proponent ako ng water therapy Okay, bigla akong Sige. It's part of anti-aging yan. Or actually, the word anti-aging may be a misnomer. Pero pwede ring yung antioxidation process. Sasabihin nila, bakit ka nagtitake ng vitamin A? Bakit ka nagtitake ng vitamin E? Ano yun, Doc? Ano yung antioxidation process? Kasi yung pagkulang ka, yung oxidation process parang aging. Yun yung age, oxidizing. Okay. Nagiging yung puti, magiging maitim. Naging old. Kumbaga sa metal, naglati. Okay. See, yan yung analogy ko sa aging. So, para to delay aging, dapat meron siyang cell renewal process. May O cell kaya, regeneration. you don't really delay, sir, but you just, kumbaga, mabilis yung renewal ng cells, out with the old, in with the new. Okay. Di ba ganun yung concept palagi? That's why, but you can only achieve that sa lalong madaling panahon if you are properly supplemented, if you are not stressed. Di ba? Enough sleep. Enough sleep. Anong connection mo? Wala stress. Siyempre, dahil nare-regenerate ka. The word regenerate is yun ang truthful Regeneration, renewal. Those are of cells. Kasi yung mga namatay, bigla mawawala na. Kaya nga, sinasadya mong, for example lang, bakit ka gumagamit ng astringent? Actually, tinatanggal mo kaagad yung dead cells. Bakit ka nagpapakain ng isda? Bakit yung isda, pupunta ka sa spa para kainin yung luma?
You did not delay aging. You remove the aged cells and you use the new ones. Okay. Food. Proper food. In balance. connection to aging. Kaya nga more fruits and vegetables, you appear glowing. Diba? More milk, more water, more sun, more sleep, anti-stress. Avoid stress. You have to take a vacation. You have to, diba, nowadays they go to a spa. Kaya pala, Doc, Oxygen. Kaya pala paragi kang nasa vacation. Para hindi stress out ka. Kasi kung ang buhay mo puro stress, unang-una, pwedeng hindi lang yung aging, yung hahaba ang buhay mo. Correct. Last, Doc, exercise. Of course, exercise because you will have a great feeling. Once you exercise, you will also release mga good hormones, good chemicals. You become addictive to exercise kasi there's a good feel after doing an exercise. That's why parang sex lang din ulit yan. Babalik tayo palagi sa origin. Kasi kaya nga magandang topic ang sex kasi yun talaga ang punot dulo eh. Okay. Doc, ito. Ang daming naglipa ng ginagamit ng mga babae ngayon just to maintain their beauty, just to delay, ayaw tumanda. Yes. Mga food supplement or mga medicines na may maraming antioxidants. Yeah, they could be how do you support the new cells to become healthier and to come up para they would come out. Syempre with the new sets of vitamins and minerals and all the antioxidants. Kaya tuloy-tuloy yan sasabihin, mga mahihilig sa magpapa-inject, to a certain degree, they are just eating kung eating. Kasi noong unang panahon, wala namang ganyang gadgetry. Correct. Just plain and simple food which are gathered from the, sasabihin, organic, fresh from the mountains. Sir, actually, ang mga tao ngayon, they are so worried about what they eat. Yung way, yung chemicals na ipinasok mo, paano mo prepare, paano mo tinanim. We are discouraging yung mga processed foods. Tapos pupunta tayo sa natural foods. Tapos kahit yung natural or mga plants, mga hayop, kino-question pa natin yung the way they were raised. Anong are they free range? Pinagmalupitan ba sila? Kung ikaw kakainin mo ba yung pinagmalupitan diba? Na hayop, paano siya prepare, paano siya pinatay, paano siya kinatay? 'Di ba kung inhumane, may mga PETA, may mga nagagalit mga vegan kasi actually yun din ang concept sa tingin ko, naniniwala ko yun ang kanilang concern. Pero syempre hindi yan talaga pinag-aralan ng medisina per se, basta sinabi lang, basta ito kainin mo to, gawin mo to, kasi yung ingredients lang yung doktor siguro sa dami ng maaralin, enough lang na ito kompleto dapat. Kaya di ba itatak na lang yung vitamins and minerals available in the market, sir? Yeah. So parang to have that cell renewal process, cell regeneration, you take food na mayaman sa mga antioxidants, exercise. Pero sasabihin nila, diet. sir, wala kaming oras mag-prepare ng maganda. Kaya ang isang doktor, i-recommenda pa rin niya, sir, na magpumili kayo ng isang vitamins, group of vitamins, so na they are something supposedly natural, organic, the way they were prepared. Di ba ganon, very worry ang mga tao? Tinatanong nila, ano bang nakapaloob dyan? Kaya kung sasabihin mo sa akin, ang iniinom kong vitamins ito, meron siyang extract na ganito. Actually nga, bombarded na rin tayo ng mga paisa-isa. Ito may mangustin, ito may malunggay. Sinasabi pa nila, superfoods yung mga malunggay. Sa Pilipinas, superfoods yung, for example, yung mga blueberries. Superfoods. Ang daming mga naniniwala na nagpa-practice ng superfoods. Kaya talagang mabili at ang mga tao naniniwala sila because actually may basis. Balik lang tayo sa biochemistry, kailangan lang ng katawan para sa cell renewal, cell regeneration, hindi degeneration. Kasi kung degenerated, dead, dying, then baka end of the line, pati ikaw na dead na rin. Kaya dapat bago, parang isang magandang umaga, parang sa babae lang yan, menstruate because it's a new beginning ng every month they have a new beginning. Their shed out
It's a new beginning. Tingnan mo yung example na yun na ginawa ng Diyos, yung bago ng bago yung tsansa nila na itatapon ang luma and then here comes with the new. Parang sabi na, out with the old and then here comes with the new. May mga tagline na yun sa movie na narinig ko yun. Tama yun eh. Okay. So narinig natin si Dr. Ursua sa topikong aging, cell renewal, cell regeneration, lalong-lalo na to maintain our beauty, our prestige. Take those enough food, enough sleep, exercise, and food supplement with antioxidants. Ang puntong ito ay hinahatid sa atin ng Bioclone, the Super Capsule. Bioclone capsule is best for immunity, beauty, and vitality. Bioclone as a premium capsule contains powerful antioxidants, anti-inflammatory, anti-aging, minerals, and vitamins. Bioclone provides unique combination for cell regeneration, cell renewal, and controls cell damage that will improve quality of life. Ang Bioclone capsule ay may Cell Protect formula at Aura King para maiwasan ang cell damage sa ating katawan at mapanatili ang immunity o malakas na immune system para iwasan ang sakit, beauty para mapanatili ang ganda, blooming na aura at healthy skin, vitality, energy sa araw-araw at panlaban sa stress at fatigue. Kaya san ka pa? Araw-arawin ang paggamit ng Bioclone capsule. Ibalik ang gandang nawala, ibalik ang young and good-looking you. Sa Bioclone, gandang simple lang, healthy ka na, blooming ka pa. Sa aming pagbabalik, pag-uusapan natin sa Usapang Aldrich ang usapang relasyon, mag-asawa at sex. Dito pa rin sa Usapang Aldrich. Sumasakit ang katawan, kumikirot pa ang iyong tiyan. Ang mabisang palaban ay Pauliniment. Sa arthritis at rheuma, sa muscle ache at marami pa, lahat ng yan ay mawawala sa Pauliniment. Pauliniment, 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 Pauliniment. Pau, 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 pau. Walang aw sa pau. Pare, madalas ka bang pagod dahil sa trabaho? Baka naman wala ka ng oras para sa labing-labing kay misis. Bakit di mo subukan ang Toro Capsule? Ito ay natural. May pinagsamang bitamina, mineral at herbal. Aprobado ng FDA. Hindi masakit sa ulo. Walang pamumula ng mata. At ang Toro Capsule ay pampatagal at pampalakas. Toro Capsule, tagal at lakas na di umatras. Ang buhay natin sa araw-araw may kanya-kanyang aw. Minsan, dala ng edad. Agoy! Kahit bagito, hindi exempted dyan. Basta't nagbabanat ng buto, panigurado. Kahit nga kung panat ang buto sa araw-araw na pagmamaneho, rain or shine, sa tindi ng traffic, buti na lang pagdating sa bahay, nandyan si Commander. Unang hagod pa lang, nanunuot na ang init at lamig. Dama agad ang ginawa. Yung tipong instant pero long-lasting. Nakakawala ng pagod. At ang bango pa, in fairness. Yung sakit ng katawan, normal lang yan sa ating kumakain ng sagad. Kaya nga may pau. Kaya go lang ng go, bro! Dahil walang aw sa pau. Usapan natin ang pain, ang stress, na may connection din ito sa topiko natin ngayon. Ito ang usapang relasyon at sex health. Kasama pa rin natin ang doktor ng bayan, Dr. Jose Ursua, para magbigay ng paliwanag at mga medical explanation sa mga katanungan. Dok, unang tanong, para sa mga kalalakihan, bakit nga ba nawawala ng gana at lakas si Mr. in terms of love making?
So, kumusta na kaya ang gana o kaya sabihin natin yung buong lakas? Kasi yung sex is isa lamang yan sa isang segment doon sa pagkalalaki or yung sa Tama. sexuality, sa sexual health. Pero ang may kadahilanan nito ay yung pagbaba ng yung tinatawag na masculine hormone, yung male hormone na androgen or testosterone. Yun ang pinakapunot dulo ng lahat. Kung mababa ang testosterone mo, mababa yung gana mo sa overall, even yung drive mo, yung lulugo-lugo ka. In fact, yung tinatawag na andropause, there's such thing as a study of the aging male. The aging male will really understand, understand na talagang dadaan siya. Minsan yung iba nga, tinanggap na nga nila. Pero, pwedeng hindi ka magdiis lang na mananahimik ka. Pwede ka kasi magkonsulta sa isang doktor at mapag-aalaman na mababa pala yung testosterone mo. Kasi natural lang. Sabi ng Physiology of the Male Sexuality, Guyton, by Guyton, at the age of 40, magsisimula ng mag-dwindle o kaya bababa yung testosterone level. Kasi Doc, sa mga karaniwan o ordinaryong mga kalalakihan, hindi naman kasi masyadong ganun ka knowledgeable or conscious sila sa tinatawag na testosterone. Darating lang sa point, mga 40, sabi mo nga kanina, 50s, na humihina na yung energy nila, nawawan na rin sila ng gana dahil dun sa mababang testosterone. If you're young kasi, automatically, because of your hormones, yung tinatawag na raging hormones, di ba? Raging. Okay. Talagang because of, and you practice it, talagang good cycle yon. Kasi the more you use it, the more na magiging tataas talaga yung level. So ito bang testosterone ay mayroong connection doon sa vitality or energy mo correct. as a man? As a man, as On a yung daily basis. bulk ng muscle, yung lulugo, yung virility, yung tinatawag na pagkalalaki is really based on testosterone. Hindi lang, pati yung brain function. You are sharper if you have good testosterone. Sharp. Dok, paano nila malalaman? You are so sharp in all aspects. Paano nila malalaman yon pag medyo mababa na? May checklist kami sa mga doktor, yung tinatawag na andropause. Una, edad. Una, yung mga lulugo-lugo, yung walang gana, sinabi mo kanina, yung wala ng libido, yung mababa sexual libido, or even yung ganang kumain. Kasi did you know na ang ganang kumain, kung bakit ang lalaki nga ay maganang kumain? Because of the testosterone. Maganang kumain. Maganang kumain lang din, because of erythropoietin, due to the increase in erythropoietin as a result of increase in androgen level. Even yung red blood cells, kung bakit ang lalaki mas bulky, mas maraming red blood cells, it's because of testosterone, androgen. Pag may, alam mo yung mga ibang doktor, pwedeng ibigay din to, ang testosterone. Kaya nga yung rason kung bakit walang ganang kumain, convalescent, yung mga may sakit, nagpapagaling, naoperahan, mababa ang blood level, yung mga anemic, yung may chronic diseases sa renal. Alam mo yung mga renal, kaya kung bakit parang namumutla, kulang kasi sila sa erythropoietin. Ngayon, kulang sila sa erythropoietin. Anong gagawin? Bibigyan mo yan ng testosterone. Pero syempre sa basic, ang dami ko ng mga tinuran, pero sa totoo lang, let's go back sa basic, no? Yung muscle, yung kung bakit yung bulk na muscle, yung mga pwede mong sabihin pa nga, kung nagpapalaki ka ng katawan, mag-exercise ka plus testosterone, steroid. Did you know that yung steroid hormone, yung word na ginagamit na steroid, is testosterone or steroids? Okay. Ano yan? Natural or? Natural. Galing sila sa testis. They are produced by the testicles and some are in the adrenals, which is related to the kidney. Kaya kung may sakit ka sa kidney, pwede ka rin mababa ang libido mo. May relationship yung aging process, may sakit sa kidney, well, lalo na kung may sakit ka sa, atrophy of the testicle, yung ukol-ukol sa Ilocano, di ba? Kung mababa ang functions ng androgen mo, it follows, mababa lahat. So ano ang itsura ng lalaking walang kagana-gana? Lulugo-lugo, matamlay, may erectile dysfunction siya. Okay, wala siyang drive, wala siyang competitiveness na wala, hindi siya mahilig sa sports. So yung ano ba, yung mababang testosterone ng mga lalaki can lead to erectile dysfunction. Of course, kasi
the very reason why we have erection is due to maintenance of normal testosterone level. At saka pwedeng mapapansin lang yan sa aging. Sabi nga ng textbook, Guyton's, if I may quote, Guyton's textbooks of physiology, 35-40 magsisimula ng bumaba, sir. Sasabihin nila, 35 pa lang ako, 40, pero parang wala na akong gana. Hindi ba yun hindi ba yun sa lifestyle din, or yung yung mga stress, pressure sa work, job, of course, sa of course. Kaya kung minsan huwag kayong padadala masyado sa mga pressure nyo sa work. Huwag kayong papa-stress. Kaya nga, di ba, yung iba nag-exercise. Did you know that the more you exercise, the more you become viril? Kasi yung exercise will cause testosterone production. Yes. Even watching two people having sex will make you secrete more testosterone. Kaya if I'm not really saying this just for you to watch porn, talagang ang kalalakihan kay bata, yung mga bata usually psychological yan. Performance anxiety yan. Performance anxiety. Pwedeng normal ang testosterone kasi bata pa pero may aspeto kasi ang sexuality na naka-connect sa performance o kaya psychology. Ang daming factors to consider sa testosterone, sa erection, erectile dysfunction. Like, may kilala ako, pag pagod, maraming iniisip sa trabaho, stress, anxiety, mahirap palang tumayo. Mahirap ang erection. Siya, tapos napahiya pa siya lalo. Yung pagkapahiya, magiging vicious cycle yun, sir. Kasi sabi niya, I cannot perform. So yung vicious cycle ng napapahiya siya because hindi na tumatayo, yun yung pero psychological yun, sir. Psychological. Pag inalam mo yun, hindi naman mababa at testosterone siguro noon. Pero pwede kasing psychologically, pag ininom niya, yung something na nagpapataas extra, meron siyang extra testosterone, pwedeng whether you like it or not. Kasi ito yung mga binibigyan namin ng totoong testosterone pag mababa sperm sasabihin namin, warning, marami kang erections na mafe-feel. Pero the fact that you mentioned about work, about being stressed, talagang maapektuhan yung performance. Kasi yung sexual performance, pag wala kang gana, napupunta sa sexual rejections. Pwede. Yung term nila, sexual hindi rejections. naintindihan nila. Sir, nagsasabi tayo ng mga sexual problems o the sexual dysfunction. Vicious cycle kasi syempre mapapahiya siya, so iniisip na niya wala din lang naman so you reject so sexual rejection. Pwedeng ma-reject siya. Sa Filipino culture, on your own experience as a doctor, madami na bang mga kalalakihan, mga mister ang nagkukonsulta sa mga katulad din yung mga nasa medicine or mga sex experts, like sex therapists, mga ganun. Hindi pa naman also yun dito sa Pilipinas yung mga yan. Buti na tanong mo yan, Sir Jomar. Magandang tanong yan. In fact, as an obstetrician gynecologist, kasi aside from being a family physician, in which case, being a family physician, lahat tatanggapin mo rin. Pero nagkataon kami ang expert sa sex. Pag sinabing sexual health, obstetrician gynecologist yan. After all, kami nga ang magsasabi na paano mabuntis ang mag-asawa. Kung may infertility problem, sasaliksikin namin lahat yan. Ba't mababa sperm mo? At minsan part na rin yung performance, pati yung erection. Meron talagang pumupunta, lumalaki. Talagang meron, sir. Una muna, hindi halata muna. Una muna yung related sa infertility. Okay. Tapos doon na papasok yon. Pero meron din ako mga na-meet na real patients na talagang ang punto nila ay gusto nila magpa-doktor sa point of view na sexuality talaga. Yung performance talaga, paano daw mas matigas, paano daw mas, lalo yung mga andropause. Kasi yan nga ang bagong, sabihin na nating pag-aaralan ng mga doktor para, kasi marami rin tumatanda So yung andropause, Doc, mga anong age bracket yan? Pumapasok pwedeng pumasok yung andropause na basta mababa, 50 and above, pwede kong sabihin yan. Pero mas lalalayan habang 60, 70. Pero meron din akong mga, ito, maganda rin gawing study yan to be supported by Aldrich, no? Yung, kasi may na-informal survey ako na sabi niya, ang pananaw niya sa sex daw, kahit 70, 80, if you like to have it, you will have it. Paano? Yun ang pananaw niya. Because you allow your body to have it, it follows daw. Nagpa-function. Kung kaya hindi, pa ba? nakakaya daw niya. Hindi siya naniniwala because you dictate to yourself that hindi mo kaya. Therefore, kahit 70 na. yes.
sinasabi nilang at the age of 50, yung mga lalaki medyo hindi na sexually active, mas nagtotoon yung oras or Sir, yung effort. pero dito papasok yung mga diabetes mellitus, yung mga organic diseases, sir. Okay. Mga paninigarilyo, yung sinabi mo kanina alak, na may vices. may kidney problem, Yes, mahirapan din. may sakit ka ng underlying. Ito yung, sir, I'm talking about normal male and then they are having some problems. Okay. But we should differentiate a male that has other systemic diseases. So maraming Of course, factor. kung nakikipag-away ka, masarap bang kumain? Hindi ka makakakain. Pag pagod na pagod ka, hindi ka. Because your body would not accept the food. Para sympathetic kasi ang nananaig. You need to rest. So, anong nangyari? Hindi mo rin ma-achieve yung erection. Okay. So, doon yung explanation, sir. Hindi lang puro psychology, anxiety. Hindi rin sa akin may basis pa rin ako. So, As a doctor, naniniwala naniniwala ako may basis pa rin kung hindi hormonal. Pwede rin, of course, nandun yung psychological. Pero hindi ko ulitin kasi doktor ako. Hindi ako magdidwell on psychological. Okay. As a doctor, sa lahat ng mga nagpakonsulta sa'yo, ano yung mga remedies, medical remedies na nakikita mong gumagana para sa kanila or naging Sa akin, effective? sir, una muna alamin ko, pwede kasing kung magastos, magpa-testosterone level determination sa high precision kasi meron yan, ano? Okay. Lahat ng laboratory, kasi gano'n naman, to see is to believe. Ang doktor palaging to see is to believe. Let's take a look at your blood chemistries. Alamin natin, ano ba talaga ang real score? And then, pag mababa talaga, then, bigyan mo replacement. Kung anong kulang, dagdagan. Kung anong wala, ibigay. Hindi ba, sir? Pero, kung normal po siya, then dito na po yung psychological. Or, dito na papasok yung being diabetic, may vascular problem, may heart problem, may hypertension, or yung iniinom mo palang mga gamot, sila ang nagpapapuntoing. Yung hindi ka... meron din parang ganun? Of course, Yung mga medications? Yung mga medications may anti-testosterone. Kaya yung mga maraming pimple na lalaki, it's because of their testosterone. Mataas yung... Parang babae din. Kung ang babae maraming pimple, acne, may seborrhea, it's because of too much testosterone sa babae. Kaya may balbon-balbon na babae. Siyempre, kung mababa ang testosterone mo, it follows lahat talaga. Okay. So kanina ang pinag-usapan natin is erectile dysfunction. Yes. Meron na namang isang yung parang, okay, matigas ka nga. Okay? Hindi ka naman tumatagal. Oo, kasi the PE. Nag-aalala ka, sir, na pwedeng dito papasok yung ED, yung kasi ang definition ng erectile dysfunction is the ability to sustain your erection until the full performance is completed. Correct. Kasi kung nag-erect ka ng few seconds tapos nawala din, hindi mo na-sustain yung sex per se, balak mo pa naman sanang paligayahin yung misis mo. Kaya ganun ka ng ganun, trust ng 15 minutes to 20. In fact, kahit sabi mo 1 hour ang aim ko ngayong gabing to. Ade, you have alam mo, to tell you honestly, yung masama na aim. By exercise, you practice, mag-yoga. Alam mo, Doc, ang mga kalalakihan kasi based on our social studies naman, medyo tahimik, ayaw din naman magsalita sa issue na ganyan dahil kabawasan din naman ng self-esteem nila, ng manhood nila. It's more masculine kasi to not to talk too much. Correct. Ade, yan yung stereotyping. Okay. Pero ngayon kasi, why not? You have to ask, why not? Why not? Kasi after all, yung asawa mo naman, anong problema para sa'yo? Sa tanong mo kanina, sir, actually, marami akong nakikitang pasyente through their wives. A wife mismo ang kasi nahiya may concern. Kasi syempre, kung ano yung performance ng asawa nila lalaki, apektado sila. Eto, Doc, kanina pinag-uusapan natin puro lahat sa lalaki. Erectile dysfunction, premature ejaculation, low reduce or mababa yung testosterone. Sa mga babae naman, paano ba nila maintindihan itong sinasabing menopausal stage, menopausal syndrome? Meron ba siyang direct impact or effect sa sex life ng mga babae? Yes, kasi syempre, unang-unang explanation naman ng menopause, yung female hormone naman wala. Tumigil na kasi yung production ng egg, so tumigil na rin yung production ng estrogen, which is the femininity of a woman is based on the estrogen. Now, it affects the whole
being of a woman, pwedeng hindi nakatulog yan because of the menopausal symptoms. Ayaw niya makipagsiping kasi mahapde. Mahapde kasi manipis yung walls ng vagina dahil kulang nga sa estrogen. So kahit anong laksang laway o baby oil, masakit pa rin kung minsan. Mga anong age bracket na 50 pumapasok ang menopause. Sabi ng mga studies, 48 ang Pilipino nagme-menopause na. Pero in general, 50 sa US, for example, yung Americans, yung mga Caucasians, 50. Late sila ng konti. Siguro dahil sa frame, ng body frame nila, mas marami silang pagkukunan ng estrogen. Okay. Now, ano ang relationship? Siyempre, yung menopause, gusto ko i-connect dun sa testosterone. May theory kasi na kaya mababa din hindi lang estrogen, hindi lang sa kawalan ng estrogen kaya mababa ang libido ng mga female. May theory sila na pag binigyan mo ng testosterone, ma-address yung magiging mababa. Regardless of age. Yeah, in general. Basta importante, mababa yung libido regardless of age. May stages ba yung menopausal? Like pre-menopausal, menopausal itself, at saka yung post-menopausal? Term lang po yun para sabihin hindi ka pa menopause o di pre. Tapos, 45 to 50 ka na perimenopause, around okay. around, so you are near menopause. And then post-menopause na. Parang anong nangyayari pag ganun? Pag sa talagang tuluyan ng una-muna, papunta ka pa lang. So sasabihin, pwedeng imbalance ang hormone mo. So sasabihin nila yung abnormalities sa fertility, abnormalities sa menstrual cycle. Tapos pag peri, talagang babagsak na yung estrogen mo. So sasabihin nila irregular na talaga yung menses. Hanggang sa post, wala nang regla, wala nang estrogen, bagsak na talaga, wala na, hindi na nag-produce. So, apektado na lahat yung totality ng woman. So, magkaka-osteoporosis siya, pangit ang skin niya, dry ang vagina niya. Alam mo, yung kakulangan ng estrogen, pangit din ang kanyang libido kasi masakit eh. Sino ba naman, kung feeling mo, para kang siyempre masakit yun. I'm not a woman, that's why I mean, I understand it. But nakikita ko kanina, yung sa discussion, is yung mga lalaki at the age of 50, medyo may problema na sa erectile. Tapos ito na ng mga babae na pupunta sa menopausal. So at the age of 50 and above, medyo both of them are having that difficulty talaga sa pwedeng sexual life. Sabihin mo yan, sir, pero hindi lahat totoo. Ang male, hindi. Ang male should not be labeled as may problema na kasi pwedeng sabihin ng iba, no. Marami akong nakausap din, hindi daw nila problema ang erectile dysfunction. Yung mga kabatch ko nga, because I'm 58, yung mga classmates ko, nakausap ko sila, hindi raw nila kailangan yung Viagra, hindi daw nila kailangan yung mga, ibig sabihin, they are still all good. Pero ang wife nila, hindi daw talagang may problema. Kasi, hindi rin pantay po. Although yun ang ini-insinuate nyo, hindi po, honestly, hindi po dapat. Medyo iba ang lalaki. Kahit if you're a 90, you can still start a baby. You can still have a baby for as long as you have erection. And may pasok mo yung, and then makapag-release ng sperm. Okay. Especially kung ang partner mo young, kaya nabubuntis pa rin yung mga kahit matanda na lalaki at ang asawa. Eto, Doc, sa ating pagbabalik, ating sasagutin yung ibang mga questions na sinend via online sa Facebook, sa Facebook page ng Toro. Okay. May mga questions kasi doon. Talaga, sir. Okay. At least tatanungin, mga karaniwang questions lang naman na parang gusto lang itanong sa'yo. Sige, sir. Sa pagbabalik po ng Usapang Aldrich, kasama pa rin si Doc Jose Ursua. Si Mr. ba ay nangihina na? Walang gana? Di na tumatagal? Wala nang gana sa romansa? Huwag kang mag-alala. Narito na ang Energo Toro Capsule. Ang Toro Capsule ay isang food supplement for men. Ito ay may unique combination ng mga potent herbal plants, vitamins, minerals na nakatutulong para ibalik ang sigla at lakas ng mga kalalakihan, para ibalik ang init ng pagmamahalan. Ang Toro Capsule ay may tinatawag na Ergo 5 formula na siyang nagpapabalik ng tagal at lakas ng mga kalalakihan.
Ang Ergo 5 ay ang kakaibang kombinasyon ng herbal plants na napatunayan ng mabisa para itaas ang energy, libido at sex drive ng mga kalalakihan. Guarana seed powder, horny goat weed extract, Korean ginseng root powder, ostro herb powder, at spirulina seaweed powder. Aside sa mga herbal plants, ang toro rin ay may mga vitamins and minerals. Vitamin A, C and E, vitamins B complex, calcium, zinc, taurine, L-arginine. Sa regular na paggamit ng toro, ito ay nagbibigay benepisyo sa mga kalalakihan sa pamamagitan ng increase ng testosterone level, improve ang sexual stamina at physical endurance. Ang Toro Capsule ay aprobado ng Food and Drugs Administration at ito ay isa namang tiyak na quality products na handog sa inyo ng Aldrich Corporation. Mag-Toro Capsule na sa Toro Capsule, tagal at lakas na di maatras. Dad, kailan pa kayo matatapos tong pandemyang to? Masyado to kasi ako nag-aalala para sa anak natin. Bumili ka kayo ng maraming vitamin C. Miss, pabili ng vitamin C. Para sa'yo, sir? Hindi. Para sa anak ko. Miss, excuse me po, pabili ng herbal capsule Para sa'yo, sir? para sa tatay ko. Frontliner po kasi siya. Pa! So, turunin yung ulam pa. Pa! Diyan ka lang. Pa, ito na lang po muna. Salamat na. Miss, herbal capsule na may quercetin po ang bibilhin ko. Ah, alam ko yan. Eto, PDA Herbal Capsule with Quercetin. Boy, ano yung quercetin? May antiviral at immunity booster po. Bagay sa trabaho ng tatay ko. Ano ba yung trabaho ng tatay mo? Frontliner po kasi siya. Ang swerte ng tatay mo. Napaparamdam mo pa rin sa kanya ang yakap mo kahit hindi pwede. Paano niyo po nasabi? Frontliner din ako. Kaya hindi ko pwedeng lapitan yung matanda kong tatay. Yakapin niyo na rin po siya. 3 times a day. Sir, alam mo, pwede din yan sa'yo para iwas sakit, iwas virus. At sa'yo din, sir, para sa mga anak mo. Hindi lang kasi vitamin C ang kailangan nila. PDA Herbal Capsule o Pau de Arco with Quercetin with antiviral properties. With PDA Herbal Capsule, yakap 3 times a day. Every day PDA, every day healthy. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Pagod na ako. Kaya ko pa ba? Love, pahinga ka muna. Mamaya ulit. Iba talaga ang feeling pag ikaw ang kapiling. Pau Masahe is available in all leading drugstores and supermarkets nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation.
Kami po ay nagbabalik para sa Usapang Aldrich at ngayon, sasagutin natin yung mga questions ng mga viewers natin at saka pinadala doon sa Facebook page ng Toro Capsule for Men. So Doc, ito si Ronaldo ng San Carlos, Pangasinan. Isa sang jeepney driver. Ngayon, ang tanong niya, sa buong araw niya sa pagdadrive, syempre, naiipit yung parts ng ano niya, doon sa baba, mainit. Ito ba yung may direct impact or effect sa prostate health at saka sexual performance? Kung sa tanong niyo ay prostate at sexual performance, pwede kong sabihin hindi po. Kasi pwede mo namang ipitin yun talaga, pero pag nag-spring out siya, makakapag-perform pa rin siya. Ang mas mako-correlate ko pag masyado mong inipit yung testicles at malapit sa katawan, yung body heat, palagi namin sinasabi, should be avoided. So mali yung iniipit. At saka yung driving, kung nakaupo siya sa makina ng kanyang dinadrive, yung heat. So ang factor dito, heat. Heat will destroy the sperm cell. So ang problema nito, hindi performance, pagkabaog ang problema. Basta tingin ko yun ang essence ng pagkalalaki. Yung pagkabaog, hindi yung performance lang. Yung pagkabaog, yung infertility, yung laman ng similya mo, yung quality ng similya mo is affected. Okay. So, ang next question, Doc, galing kay Christian ng San Fernando, La Union, 37 years old, isang sales agent. Normal ba sa isang lalaki na matigas ang kanyang sandata tuwing umaga? Kasi parang sabi niya, nagagamit niya daw sa morning sex yun. Normal lang ba yun? Very normal. In fact, if we are to yung sa circadian rhythm, ang parte ng, when we say circadian, yung time of the day, early morning is the time of the day that a man's testosterone is very high. Kaya natural, as a reaction to it, there will be morning erections na tinatawag. In fact, normal na normal yun. Even kahit baby, kahit bata, kahit fetus, kahit matanda, in fact, it's a good indicator that you don't have sexual problems if you have morning erection. So, indicator po yun. Actually, may isang libro nga kung sasabihin sa lalaki, meron akong erectile dysfunction, sasabihin, babalutin yung penis mo ng isang damit or parang yung babasagin niya, parang magkaka-Incredible Hulk siya. So, pagka nabasag yung damit ng penis na lumaki siya, ibig sabihin, kasi pwedeng anytime of the sleep time, pwede kang magkakaroon ng mga erections talaga. Then pag nabasag yun, indicator yun na, Jomar, wala kang erectile dysfunction. Nabasag mo yung damit ng penis mo. Yung parang balot. Babalutan ka siguro ng something na pwedeng wasakin. Si Ricardo na taga-vegan, ang question niya is 55 years old. Okay. Kailangan niya pa bang habulin ang pagtutuli? Hindi pa tuli. Hindi pa siya tuli, 55. Una muna, ano ang kadahilanan? Nagagalit ba ang asawa niya? May personal yun lang yung tanong reason, niya, diretso lang. Ang diretsong sagot, of course, anytime you want, kahit anong time, pwede naman magpatuli. Ano ba yung pagtutuli? Is it a medical imperative or culture or religious lang? Sa aming point of view as a doctor, kasi otherwise kung religious siya, then walang significance. Di sasabihin ng doktor, huwag na kayo magpatuli. Pero siyempre, you as a doctor to do it for you. Pero sa amin, medyo nahati na yung medical world ngayon. Nasabi, you don't need one, sabi sa States. Pero tayo, kasi added morbidity yan sa mga baby kasi nila. Okay. Pero sa akin, it's a ritual, pwedeng cultural, pero sa medical point of view, mas malinis yung penis, mas hindi kulob, wala kang kupal, pero kupal kasi yung white na smegma. Ang medical term ng kupal is smegma. So pwede kang mag-smegmatis or magkaroon ng mga balanitis as a result of infections, dala ng kupal or smegma. Meaning infections, pati ita-transfer mo pa sa asawa mo, sa partner mo. Kaya may mga ibang babae, I've seen patients na 35 by the way, if I may reveal here,
I've seen patients na inutusan siya ng girlfriend na Pilipina, hindi tayo mag-aasawa kung hindi ka tuli. So nagtuli ako ng isang 35 years old. Pag isang teenager nagpatuli, biglang parang lumaki. Growth spurt. Yeah. Tumiming lang kasi talaga namang during the teenage, yung hormonal, raging hormones, tapos talagang mag-growth spurt talaga pag 12, 13, 14, 15. Kaya nagkataon lang. Okay. Sige, Doc. Next question. Si Cheryl ng Santiago, Isabela. Okay. 50 years old, menopausal. Sabi niya, paano ba maging wet uli? Kasi syempre parang experience niya siguro dry na, wala na siyang ng gana, pero gusto niya pa. Pero medyo may may sakit or medyo buti masakit na mention ko yan kanina, sir. To be honest with you, alam mo ang process ng wetting of the vagina is like sweating. It's like you're sweating talaga. It's because wala namang glands yung vagina per se, except lang yung Bartholin's gland during sex, magre-release yan pero konti lang, sa bukana lang yon. Pero once you're inside, yung wetness ng wall is really like a sweating process. Kasi wall din yan eh. Kumbaga but it's related with your estrogen. That's why nga sabi ko, maglagay ng estrogen cream or uminom ng estrogen, and then sa tamang panahon, that 50 years sa tamang panahon, yes, of course, kasi wala ka nga. Kaya nung sinupply mo, pwedeng naging wet na siya. Pero with proper stimulation, foreplay, at saka pwedeng talagang type na desire. Yung desire kasi, yung babae din, the fact na may desire siya, pero parang the spirit is willing but the flesh is weak. It's weak kasi hindi niya kayang i-supply kasi kulang siya sa materyales, kulang siya sa yung mga dapat gamitin ng katawan. Kulang siya sa estrogen. Kaya pag i-provide mo siya, manunumbalik ang magi-spring out yung kanyang wetness. Okay, straightforward question. Does size matters? I believe some women may like to be bigger but some masasaktan din. However, it's how you use them. It's how you use them sa yung degree ng erection. Kung mas matigas ka and then para kang blender ang mo, penis mo, then you put them wild. You will bring them wild. It's not about the size. Size, malaki ka nga pero wala kang kalatoy-latoy, hindi ka gumagalaw. Wala ng 3 minutes. Wala. No, hindi lang yung performance hindi lang yung duration, sir, even yung process. Kasi hindi lang naman penis ang magpapaligaya sa mga kababaihan. Even the words, even the way you touch them, the way you do things, you can also touch their heart. Okay. Not only their heart, not only their sexual organ, but their heart. Okay. Or ang female kasi they were wired different. They are more amazed not by physicality. Although nata-turn on sila, let's face it, sa physicality. Ibig sabihin, hindi daw primary yon. Okay. Doc, ano yung mapapayo mo? Let's wrap up kanina. When you say pain, stress, and sex health, ano yung pwede mong maibigay in summary sa mga viewers and listeners natin? Ang pain could be brought up by several reasons like common injury, an aging process. Well, you cannot stop really aging, but you could renew cells, no? And in the process, you could manage pain by so many ways. Avoid injury. Prevention is better than cure. Now, the other one is more of stress, more of aging. Still, we go by the best doctor. Ang payo natin is we cannot really avoid aging, but we can renew ourselves by being healthy, lifestyle. Di ba? Sabi natin proper diet, exercise, air, oxygen, water, drink water, exposures to sun, have a positive outlook in life, lessen your stress, chillax, have a vacation, mga ganon din. Huwag kang masyadong, di ba sabi natin, may na-mention ako sa, don't worry too much. You choose your battles, may na-mention tayo ganon, no? Now, sa sexual health naman,
You could come out in the open, discuss it with your doctor. We are here for you, guys. Walang dapat ikahiya because after all, it's you who are suffering after all these years. It's about time you have come to the light. Ibig sabihin na to shed light to your problems. Hindi pwedeng kahinya yan. After all, mature tayo. If you're a mature individual, walang bastos, walang nakakaya because you're mature enough to accept. And it is done professionally. Yes, so wala dapat ikahiya. And we doctors, we will understand where you're coming from. We will understand, sasaliksikin natin kung saan nanggagaling yung problema. And then once sasaliksik natin, then we can really manage you well. Just be honest, just be open. Ganun lang naman kami. Sa tingin ko, ang mga tao, kung meron bang isang profession na they are open, they will never say yung magsinungaling, they will entrust all, is really the doctor. Kasi ikaw din, it goes back to you. Kung mali ang sinabi mo, mali din yung management. Tama, Doc. Hindi ka gagaling kung mali ang mga data mo. Magaling yung mali, fake news yung mga sinasabi mo, ibibigay mo sa amin. Because after all, we work on what you say. We work on what we see. Okay. Sa usapang Aldrich ngayon, natunghayan natin at napaliwanagan ni Dr. Jose Ursua ang mga issue about pain, about stress, about aging, and other matters related to sexual health. Nagpapasalamat kami kay